Karong adlaw, Abril 5, 2022, mao karon ang kapistahan ni Senior San Vicente Ferrer. Dako nga fiesta adto dito sa Agipo, Mabini, Bohol. Karong adlaw, Abril 5. Apan do na usab kami sermonon nga misa adto sa hunas kay adto usab ang triumpo sa Senior San Vicente Ferrer sa hunas Putlong Kam, Alicia, Bohol. So doon ako ipaambit ang homily ni Father Kyung Kyung Nang. May tungod kini sa triple A's or triple A. Ang unang A mo ang pag-ambit sa pagpasalamat. Ang ikaduha, ayaw pagkumpiyansa. O ang usak A, mao ang ambit sa grasya. So mao kini ang tulo ka tema nga akong ipaambit kaninyo. Mao kini ang homily sa atong Parish Vicar sa Saint Joachim and Anne Parish sa Alicia. Ing lang kay nag-ulan unya banha gyud ang ulan, ang tinagaktak sa ulan sa sin kay murag mabaw rapod ang sin sa ilang kapilya. So I hope nga makakuha mo din og pagtulunan sa homily ni Father Kyung Kyung Nang. Viva San Vicente Ferrer! Viva San Vicente Ferrer! Viva San Vicente Ferrer! Viva San Vicente Ferrer! Masibang pagpat sa tumahal na patron San Vicente Ferrer. Umurnisa to sa Putlong Kam na sila'y ginatawag o yes club. Ako nung tunduan o I love you club. I love you. Wakpat man ka. Tingnan mo ng I love you club. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Close to you, more. Okay, sige ha. 1, 2, 3, 4, 5. Close to you more. 1, 2, 3, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Close to you, moi. Okay. Sa pamilya ni San Vicente, Sayang. kung may sunod, daghan mga katalagman nga hitabo COVID-19, isunal ba sa gubat, gira sa Ukraine o Russia, sa bagyong Odette, niya, hindi na ito makita ng pinag-uti, no? Wala yun na siguraduan. Pero bisan taniini, angay yutang mag-ampo sa pasalamat sa akong mahal na patron. Kay bisan pa sa kadaghang katalagman, huwag yun taniyo biyahe. Kaluwi sa Ginoo, daghan ng katalagman, pero palihog niya ay mong tatay. Namingbil na kaluwi sa Ginoo, no? Nagasahan ka punta, huwag yung punta biyahe. Huwag kanawa yung mong tapan, di ba kaluwi sa Ginoo, buraw ng buho. Bago na nagpa-partner ka ron. Kahit mapaano, buhay tayo. Nakapang-lipstick pa. No? Nakapang-lud-lud pa yung taon sa itong dadway. No? Kini mga butanga usa ni katimaan, mawag yun kabiyai sa itong mahal na patron. Iya yutang kanunay yubanan sa akong pinabuhay. Mga angay yutang magpasalamat sa itong mahal na patron, San Vicente Ferrer. Ikaduha nga ayaw kumpiyansa. Karong panahon na, kay bago kung amin niluwag-luwag na sa COVID-19. No? Naghanang mga restrictions sa una, pero niluwag na karon pumunti siguro, niabot lang mga 70 to 80% siguro ang nagpapakuna. Pero sugot lang sa mali, naapagihapon ang wak pa magpapakunan. Mga ayaw lang o kumpiyansa. No? Padayon ka sa ito ginabuhi, kay bago kung nililalim, no? Magsuot o face mask. No? Dito dalim. Labi na kay plak pa kagilong, sa mong pagyon. No? Kaya mag-resort ka ginhawa, pero kini para lang sa kaluhan. Hindi po namin yung mag-social distancing. No? Kaya di abay tao na itong higala. Kaya ato naman inoong naasa layo. No? No? Kaya bitaw ko sa kristal din sa social distancing drink. Kaya bitaw na akadinhi, kaya ang ibo kuya na ituyog lain. No? Social distancing. No? Pero isor, ayaw ko pyesa. O sa katapusan, ambit sa pasalamat. Ambit sa grasya. Ang unsay na nato. Kaya ko kung magpista ta, lagi tayo tagalan. Ngayon tayo ni pista,
Buhon-puhon, kini akong baboy, ako ni panakon, tinapunta, mamuparihanin ako kanak ni babuya, sunod tuig, kay ako yun yung ipahinuho ni San Vicente Ferrer. Kung karon, ninako ng inyong baboy, ipadayon kung ihaw ang inyong baboy. No? Kung saan man ninato, no? Kaya pamantanga, pinadilit pa maghihapon, no? In one way or another, no? Labi na ang maximum nga kapok-kapok, ato yung pag-ipadayon, no? Ato ihawon kung ato 100 kilo nga baboy. Kunya atong itag sa kilo, kunya atong ipaambit sa ato mga silingan. E total, katong maong baboy, imo mang ipahinungod sa kapisani San Vicente Ferrer, isip pasalamat. Kunya, tag 1 kilo, niya na kay 100 ka mga tao, pamilya nga imo matagaan o baboy. Ang o, ayaw na kalimot, ipadas ko binto. No? Ang ngayon na mo ang bitsa sa atong grasya o sa ilang. Bubalik na lagi na nato, no? Kaya kinig ka na may so, no? Ang ngayon po magpasalamat ka. No? Muambit ako sa ilang nato, kaya kinig ka na dili ng ato, gikan man sa Ginoo, ilatag manitanan sa Ginoo. Dili ka kami ko na nga, ako ni. Kaya kung once kami mo ako ni, lisod good tayo nato nga mo akala. Kung tinagtuo magkanga imo na. Pero kung imong pagtuo, nagdinig ni imo, gikan sa langit, pinaakag sa Ginoo, mas dali nimong ipaambit ang imong grasya. Tulog ka mga ison, ang po sa pasalamat, ayaw kumpiyansa, ambit sa imong grasya. Kung mahimog yung makahuluganon ang atong kapistahan ay nung San Vicente Ferrer. O sa kalabusan, si San Vicente Ferrer, kung inyo matanawan, no? Ang iyahang sa tuwa, nag-ingana yun siya, no? Wala na minong, mama, you're my number one. Wala, no? Di na nido, no? Ang ipasabot ni San Vicente Ferrer na tinahanglan ka, mangalingkamot ka, makakaanto ka sa langit. Kaya maubi ato, kuy anan. So, maningkamot ka, biyaan na itong pagpagkasala, kanan ka pagkalipatira, pagkabutbuton, pagkahambugiro, atong biyaan aron makaadto ka sa langit. Kaya maubirin akong puyanan. Mura kita sa Ebanghelyo karong adlaw, no, kasagaran ko nga atay mamit nga tao sa kalaghan ng istorya, mga tanag ko taga-asa ka. Hangtod ngayon, Ilonggo di ka, ako ang git ay, lambing git, Ilonggo man. Nag-asa mo na, taga-kondon, hadluka siga ng tawhanan, taga-Makati, sosyal, taga-Makati, no? Usahay mga iso, no? Taga-Bulanon, taga-asa na? Bulanon? Uy, Bulanon ka? Abutan, kung mga religyoso na tao. Usahay, no? Kung taga-asa ka, makakonklud ka mo ulit nga, unsay ato mga kulturan kinaiya. Pero di mahirap kumanta sa Ebanghelyo sa Adlaw nga, ang ato yung po'y analan, no? Wala din kundi na asa lang. Tagalangit ang tanan. Wala nga sa San Vicente Ferrer, no? Nalingkagot ka, na makaadto ka sa dinarian sa langit. Atong paningkamutan, biyaan ang pagpagkasala, hindi na ito i-ignore ang mga sala na atong nabuhat. Kaya kayo man ka anong mga salaan, nga mauro gini magbalik-balik na sa kayo kumini ay mong kapan. Ingin mo kapan, kung sa may sa balik-balik ko mo, no? Kung sa'yo mga isun atong ignore, kining saan, no? Pinapunta na dili ka mamod sa panahon ngayon, ganyan lang naman talaga ako, tao lang ako. Ganyan naman talaga ang buhay ko, wala na akong magagawa. Kasi sa totoo, hindi kang gumawa ng mabuti kung dugis ko dito. Kaya nga akong destiny, nasa langit. O niya, si San Vicente Ferrer, kung yung matanaw, nagdao Biblia. So nakasabot preacher siya, magsasangyaw. Si San Vicente, he is well known as a good preacher. Daghang matambong, no? Hasta mag-misa si San Vicente Ferrer, daghang makabig sa iyang mga tulong. Bisang asa na sa kamisyonary, maglutan sa laing lugar, labi na sa Europa. O daghang din siyang makabig katulong sa Ginoo. Kung sa likabutang maison, sa kagabahanan ang tulong sa Ginoo. Ang importante na, atong pasudlon ang tulong sa Ginoo sa atong kasing-kasing. E binaagi sa tulong sa Ginoo, kung ato lang paminawon pag-ayo, makapausap sa dagan sa atong kinubuti. Kung ato lang yung tunan pagpayo, ang iyang mga tulong, hindi usab, kung maoy makapalangit alang ka natin. Ngayon, kung punta sa pangalian ni San Vicente Ferrer, kung punta nga makabig ka, o katong nilungduman, atong tinod na tulianan, tunga sa langit. For videos, please click here and subscribe my YouTube channel.
Thanks for watching.